Our next experiment is speed of sounds under the topic waves and sounds. So we will fill up the table. So for the speed of sounds is in the form of wave. Ano? So ano-ano ba yung mga wave na yan? So yung nakikita nyo dito ay wave. Anyway, diniscuss naman natin ito sa lecture no? So ang wave, pwede sa sound, pwede sa electricity, communication, even light nagta-travel in a form of wave. So, ang isang cycle, yan, and then second cycle. So, meron tayong mga formula na speed of sound. That is frequency multiplied by wavelength. And the velocity is, for the speed of sound, is 0.606 times the room temperature, or 331 plus 0.606 of the room temperature. So, yun ang formula na gagamitin natin for speed of sound. So, let's read the procedure. So, ano-ano yung mga aparatus natin? We have here tuning forks. So, we have here magkaibang tuning fork frequency. Yan ang tuning fork. Kung nadidinig. We have 256 Hertz and 512 Hertz. Ano ba ibig sabihin ng Hertz na yan? Ang unit ng frequency ay Hertz. Halimbawa, nadinig ninyo, nag-isara yung stasyon. O kaya nagpakilala yung stasyon. 516 kHz sa inyong talapitan. Ibig sabihin ng kilo, 512,000 Hz. Pero ito, 512 Hz lang. Ibig sabihin, 512 na cycle sa isang segundo. Or kaya ay pagyanig sa isang segundo. Halimbawa, ito, no? Tingnan nyo, ha? Kuya, paki-off yung electric fan. Let's say this is 512. So, nadinig nyo yung parang garalgal. So, ibig sabihin, nagbabibrate ito kung 256 vibration per seconds or 512 vibration per seconds. Hindi nyo lang nakikita kasi sa sobrang bilis, yumayanig siyang ganon. So, yun yung cycles per second. Next is length of air column, no? Yung muna palang mga aparatus. So, dalawa lang meron tayong tuning fork, 256 and 512. Graduated cylinder. Ito yung graduated cylinder natin, guys. Medyo pinuno ko na ng tubig, no? So, may mga numbers dyan, makikita ninyo. And then, next is glass tube. Wala tayong glass tube, kundi plastic tube lang. Ito yung plastic tube natin. Okay, ayan, makikita nyo, tubo. Next is thermometer. So, yung thermometer natin, nandito, no? Ayan, pinamit na rin natin ito sa heat. Okay, ito yung thermometer. Next is meter stick. Wala akong meter stick, kundi ruler. Vernier caliper. So, ruler na lang din. And then, rubber mallet. Ang rubber mallet yung parang martilyo, kaya lang rubber. Pero hindi natin gagamit yung, kundi ipaparo na lang natin itong ating tuning fork tulad ng ginagawa ko kanina. Then, for the procedure, to start vibrating a tuning fork, hold it by a shank. So, ito yung shank. And strike it with rubber mallet. So, ano ba? Ito yung rubber mallet. Ayun, pupukpukin na gano'n. Pero hindi na natin gagawin yun. A few practices strikes may be helpful to distinguish the tonal sound of the fork from the unwanted metallic ringing sound of the may be produced from an overly severe strike. So, pwedeng mag-trial or mag-ano na kung ano yung magandang magiging sounds. And then, hold the tube vertically in a cylinder nearly full of water as shown in figure. So, hawakan daw yung tube sa loob ng cylinder. And then set the tuning fork to vibrating, and while holding the vibrating fork over the open end of the glass tube, slowly raise and lower the tube in the water until its position is located where resonance produces the loudest sounds. So habang nagbabibrate ito, pag in-strike ko, itong tube itataas baba ko. So titingnan natin yung level dito, no? Kung ano yung merong resonance. Pag sinabing resonance, yung malakas ang sounds or nag-equal ang frequency, kaya natin nadinig yung sounds na yon. Halimbawa, ang isang building ay nag-collapse dahil sa earthquake. Yung earthquake nagkaroon ng wave, so nag-equal yung frequency na dapat masira yung building sa wave or na-create nung earthquake na yun. Kaya resonance sila.
Kung nakikita nyo din na may kumanta, nabasag yung salamin, totoo yun. Dahil nagkaroon ng resonance. Yung frequency na dapat mabasag yung salamin sa frequency na ipinroduce ng singer, nag-equal siya resonance, kaya siya ay nabasag. Nag-vibrate. So then, hold the tube firmly in the best resonance position while another students measure the length of the air column from the top of the tube to the water surface inside the tube. So, pag nadinig nyo yung sounds, guys, ihinto ko ito. Pag nadinig natin yung malakas na sounds, ihinto ko yung tube kung saan yung position. Tapos, may measure natin yung leg of air column. Ano ba yung leg of air column? Mula sa ilalim ng tuning fork hanggang dun sa level ng water. Kaya nakikita niyo nagbabago yan, maigse, and then mahaba. So, kung saan yung merong mapuproduce na resonant. Resonant sounds yung equal ang frequency na na-produce nitong ating experiment sa madidinig ng tao, resonant. And then record this length in the nearest 1,000. And then measure the internal diameter. May measure natin yung tubo. And then record the temperature in nearest 0.5 degrees. And then collect and record the data for the second. And then using forks of the different frequency. So let's start, guys, ano? So kukunin natin yung length of air column. So unahin muna natin yung 256. So kuya, paki-off yung electric fan para mawala ang unwanted sound. So ito na, nakikita ba ako diyan sa video? Ha? So pakinggan nyo, guys, ha? So nadidinig nyo ba yung malaking sounds na yon, ano? Yung malakas na sounds? Anong level dito yan, ano? So ulitin natin, yun ang resonant. So hindi ko mo baba meron, hindi ko mo mataas meron. Meron certain level. Ulitin natin. So ulitin natin. Yeah. Oh, 'di ba? Oh, anong level 'yon? Sa 300. Ngayon, sa 300, i-measure natin yung length ng air column mula doon sa top ng water hanggang dito sa ilalim ng tuning fork. Okay, example ng ilalim ng tuning fork ay nasa level ng 18. So, 18 cm. Ulitin natin, ha? Tingnan nyo. Oh, di ba? Oh, kung ibabari ko, oh, permis natin. Oh, nadidinig niyo yun? Okay. So, ilan? 18 cm. 18 cm is divide by 100, 0.18 meter. Ano ang diameter ng tube? Ang diameter, okay, pakisindi muli yung electric fan, kuya, para hindi tayo mainit. Ang diameter ng tube, pagka mineasure natin ay 3 cm. So 3 cm, that is 0.03 meter. Divide by 100. Conversion yan, ha? Alam niyo na yan. Ano ang wavelength? Okay. Meron tayo ditong formula. Ang wavelength is equal to 4 times length of air column plus 0.4 of D. So that is 4.18 plus 0.4 of 0.03. So equals wavelength. Pose. So next is 0.768 meter. Ang na-compute natin. Next, ano ang temperature ng air? Ang temperature ng air is medyo lumamig na kasi kanina mainit. 30, ngayon ay 20. 30 pa rin, okay. 30. So, nung nag-experiment tayo sa heat, 30 yung ating surroundings, 30 degrees Celsius. Ano ang speed of sound experimental value? Ito na, no? So, ang speed of sound is experimental value. Ito ang gagamitin natin.
speed of sound experimental value is frequency times wavelength. Ano ang frequency? 256. Ang hertz ay per second. Kaya nga cycles per second. And then, ano ang wavelength? Ang wavelength na na-compute natin is 0.768. So, equals, okay, ano unit nito? Meter. So, ang magiging unit niyan ay meter per second. So, 256 times 0.768 is 196.61. 196.61 meter per second. 196.61 meter per second. Ano ang speed of sound true value? Ang speed of sound true value is 331 plus 0.606 of the room temperature. Okay, ito yung true value, ito yung experimental. Room temperature is 30. So equals 0.606 times 30 plus 331 is 349.18. Yan ang totoong value ng speed of sound. 349. Almost 340 meter per second. Ibig sabihin yan, ganyang kabilis, ano? Yung 349 meter per second, siguro, kung i-convert mo sa kilometers yan, ano? Ano yan. Kaya, pero mas mabilis pa rin yung light, ano? Ginamit yan sa movie ng Taken, di ba? Nagpasabog ng granada, tapos 2 segundo yan nadinig. So, kung 2 segundo yun, more or less, mga 340 times 2 is 680 meters yung layo nila. Okay? So, we have here 349.18 meter per second. Parang kulang tayo ng table. Wala tayong percentage difference. Okay, percent difference. So, idugtong nyo na lang dito ha, nakalimutan ko lang isulat. So, sa trial 1, anong percent difference? So, experimental, my true value, 349.18 minus 196.61 divide by 349.18 equals times 100 is 43.69%. Ang laki ng diferensya, halos kalahati, no? Explain ko mamaya yan. So, true value minus experimental value divide by true value times 100. Ginamit na natin yan dun sa heat and temperature na formula. Okay? So, this is for trial 1. Next. Sa trial 2, 512 Hz. Ito na. Okay. Kuya, pakipatay yung electric fan. So, kanina, 256 ang ginamit. Ito yung sounds niyang nadidinig. Okay. Ngayon, kung 512, wala. Okay. Ulitin natin. Wala. Ulitin. Okay. Meron. Medyo mababa, no? Ulitin. Okay. Yon. Ulitin natin. Hindi natin makuha ng gano'n. Yan. So, sa level na 200 ilang guhit? 4, ano? Okay. Nadinig nyo? 220, no? Pero pagka itong 256, wala. Diba? So, may resonant sound. So, tingnan nyo pagkakaiba. 512. Oh. Yeah. Okay. And then, yung kanina ay nakita nyo pagkakaiba? May pagkakaiba sila, no? Okay. So, sukatin natin yung leg of air column. Kuya, pakisindi electric fan para hindi tayo mainitan. So, this is 16 centimeter. 16 centimeter lang ang length ng air column ay 0.16 meter. Ano diameter ng tube? Hindi naman nagbabago, yung pa rin.
Ano wavelength? Mababago yan. Ang wavelength 2 is 4, length? 0.16 plus 0.4 of the diameter ng tube ay 0.03. So, the wavelength is 0.4 times 0.03 plus 0.16 times 4 is 0.688 meter. 0.688 meter. Ano ang temperature ng air? Ganun pa rin, 30. Ano ang speed of sound experimental value? Ang speed of sound experimental value in trial 2 is frequency 512 per second times 0.688 meter equals, that is 352.256. 352.256 meter per second. So ano speed of sound true value? 349.18. Kasi ginamitan natin ng 331 plus 0.606 at the room temperature. So ano ang percent difference ng trial 2? True value is 349.18 minus 352.56 divide by 352. True value, ano true value? 349.18 and then times 100. So percent difference into is equal to, so 349.18 minus 352.56 then divide by 349.18 times 100. So lumiit ang percent difference. Ibig sabihin nito, ano ang mas malapit na sounds na nadidinig natin? Trial 1 or trial 2? Trial 2. Bakit? Maliit ang percent difference. Sir, bakit gano'n? Kanina parang ang lakas nung sounds nung 256. Ang sabi niyang sound, wow. Pero ito, ang sabi ng sounds, wing. Saan mo nadidinig yung wing? Ang sakit sa tenga, 'di ba? Pag nagpi-feedback yung mic mo doon sa speaker. So ito ang tamang nadidinig, mas malakas 'yan. Although ito parang kalat kasi ang sabi niya, wow. Ito, wing. Ayan, yun ang pagkakaiba niya. So mas tama ito. Pero both natin nadidinig. Kaya lang, mas malaki ang percent error dahil mas malakas ito, no? So, yan ang ating experiment for speed of sound. So, ganun ulit. Data and results, kailangan para sa fill up ng table, computation, sagutan ng analysis, and then observation and conclusion.